Good morning. Good morning. Good morning guys, good morning sa mga nanay dyan na naglalaba. Pakishare na aking live dahil may mukbang tayo, no? Mukbang tayo ng lumpia. Lumpiang fresh na fresh. So ngayong umagang ito, no, Merkules ngayon, good morning dyan sa mga nanay na may mga problema. Sa mga nanay problema pa lang na iba. Sa mga mister na medyo malandi, no, na hindi ako tinto sa mga misis nyo. Puntahan nyo ako dito, magkaroon kayo ng motor. Maglandi pa lang kayo sa bakla na lang. Hindi pa mabuntis, magkakaroon pa kayo ng motor, no? Basta wala lang away, okay lang, magkwentuhan na tayo. At saka pag-usapan natin kung ano mga problema. Hindi pa mabuntis, magkakaroon. Shout out dyan sa nanay-nanay namin, yung kaibigan. Good morning guys, good morning, arigato sa mga Japan, sa mga OFW, taga South Cotabato, taga South Korea, taga South Africa, lahat kayo dyan, mga OFW dyan, sa mga abroad, sa London, sa may, basta saan kayo dyan, good morning dyan sa inyo ha. Huwag kayong magalit dahil magmukbang tayo ng fresh lumpia. Dahil yan na po yung kinakain ko ngayon. Ay, nag-diet na talaga ako na papasok na talaga ako yung model. Good morning guys, good morning sa mga nanay dyan na naglalakwa. So, ayan. Good morning. Guys, good morning. Maraming salamat po. May nagpadala po sa akin ng fresh lumpia po. So, yung sauce pa lang kabahan ka na. So, maraming salamat sa nagpadala, no? Ito, mayroon po siyang sulat. So, ayan, salamat po talaga. Fresh lumpia talaga kasi po. Avix Delight Special Lumpiang Sariwa Millennial Lumpia, no? Ang FB page po nila, no? I am a great fan of you, Miss Erica Imbang. Only want you to taste my product. Fresh from the farm. Lumpiang sariwa made of ubod ng niyog. Healthy food. Meatless and made of eggs whopper. From Guadalupe, Nuevo, Makati. Thank you, God bless. Abik Pabilani. I love you, Miss Erica. Thank you so much, madam, no? Ayan po ang mensahe na. So, sobrang blessed po ako na tao dahil marami nagmamahal sa akin. So, una natin gawin, buksan ang sauce. Ay, sauce pala yun ay kabahan ka malakot. Alam ka, sarap pala ng sauce. Yung sauce po ng lumpia kasi sobrang fresh talaga siya. Lagi ko muna dito yan kasi kakainin ko pa siya mamaya eh. Tapos kuwag ako. Isabit muna natin dyan. Para hindi tumulo. So buksan na natin. So ayan po siya. Fresh lumpia po talaga siya na nagmula sa ano bang kanilang FB page. Abix Delight Special Lumpia, no, sa kanilang FB page. Hanapin nyo siya. So excited. Marami talaga nagmamahal sa akin dito. Napakahirap po siya buksan. Don't accept if seal is broken. So, sobrang sealed po siya. Paano ito buksan, madam? Yung hirap pala ng magbukas kasi yung kuko. Tangtangin na natin to. Ayan. Ay, Diyos ko, ginoo ko. Nakasealed talaga siya. Paano to? So, ayan po. Medyo harsh po pagbukas. Ay, Diyos ko, ginoo ko. Ay! Ay, Diyos ko, ginoo ko. Fresh talaga siya. Ay! Ayan po. Abix Delight Millennial Lumpia. May mga ano po siya, kulay-kulay po siya, gosh. Sobrang sarap. Oh my God, what the hell. Ayan. Hello, thank you so much, madam, sa nagpadala dito sa akin. No? So, sobrang fan niya po ako. So, siya po si Abix Pabilani. Ayan. Ayan po siya, oh, lumpia. Ay, Lord, thank you. Alam mo, ang bango-bango. Kahapon lang daw ginawa ito, kaso lang nilagay ko muna sa rep.
Ayan. Ang bango. Sarap. Nakuha ko kutsara, binak. Kutsara. Tsara. Kaya yung hirap na ano. Nagsaw-saw na siya. Sumausaw siya. Next naman items itong dilaw. Ang sarap-sarap dahil. French lumpia po siya. Pipiliin ko itlog or pugo. Siyempre itlog. Vlog mo ako is watching. Good morning, Day. Ang sarap. Sausaw mo sa sauce. Ano? Naghalo na siya. Sobrang sarap ng sauce, grabe. Yung sauce niya po, pwede nyo pong ulamin. Fresh lumpia talaga siya, no? Sa mga gustong umorder dyan, no? Abix Delight Special Lumpia. Pinadala ko sa akin kahapon ni Madam. Gusto niya na patikim sa akin kasi fresh from the farm. So ayan na po siya, nilagay ko siya dyan. Hi, 13 passes! Sa mga nanay po na naglalabas, speed ang gagamitin para mas mabula, mas mabilis. Mas mabilis pa sa mister nyo. Hi guys! Isang dosina pala to. Paano ko maubos to? May lasa po siya, parang may pagka peanut butter, na parang may pagkamani po siya na Good morning ka talaga. So, ang gawin nyo, para busog-lusog, sausaw. Ang kunamit. Marley, good morning. Yes, Ped. Maganda yan. Kasama mo, samaan mo pa rin ng Winrocks dahil. Grabe. I love you po, Miss Bunny. Good morning. Ngayong umaga na to yun ay, sinubukan ko na maging healthy. Healthy na maging masaya. Paano mo makuha yan? Be positive. Kailangan lang talaga tanggapin natin ang pagkakamali. Pangalawa, humingi ng tawad para may mga biyayang darating. Hi Pam, Labiste. Siguro mayroon dyan. Pwede naman kayo gumawa nito. Mabilis lang to. Ubod lang ng sag. Iwan ko kung anong ubod ang nilagay dito. Sobrang sarap ng sauce. Yung hinahabol ko ito, yung sauce. Kahit sa mga chicken joy, mga ano, alam yung inahabol ko pag kumain kami ng Jollibee, yung gravy. Ginagawa ko yung ginagawa ko ano, sabaw. Good morning. Sa mga ano po, sa mga gusto mag-good vibes at saka gusto pong magkaroon ng inspirasyon no, na kahit sa abroad kayo, paano naging masaya, naging good vibes at nakatulong sa pamilya, sa kapwa. Sundan nyo po ang kanyang YouTube channel, si 13 Passes. Kasi idol ko yan.
Ika namit, gijaga yan. Alam nyo ba mga madam sa buhay, no, may sasabihin ako, makinig kayo kasi dyan. Hindi kailangan sa buhay sobrang mayaman, sobrang marami kang pera. Kung ang importante dito, happy at magiging masaya ka sa araw-araw mong pamumuhay. Kasi araw-araw may gift tayo sa Panginoon. Kung ang hangin at saka yung tubig ngayon ay nilalanghap natin at saka iniinom natin, yan ay biyaya galing sa langit at ang buhay. So makontento tayo kung anong mayroon. Huwag manglamang sa kapwa, huwag nang away ng kapwa para lang guminawa ang buhay. Lagyan nyo ng sauce ang buhay nyo para maging malasa. Yan. Sauce lang, sapat na. Doon, puro na lang sauce ng kaon ko. Yan. Hindi na porket na kailangan talaga magpamilyon kayo kasi nakakatakot na ngayon ang mundo. Mamaya mamatay tayo dito na kasimangot dahil. Pangit kayo make-upan yung namatay ka na kasimangot ka. Maganda yung kahit patay kayong make-up artist ba nag-i-enjoy ng make-up sa'yo, lagyan ka ng false eye. Kahit patay ka naka-tweetams ka kasi nag-enjoy ka nga. Huwag nyo nahangarin na yung mag-milyon ka ngayon. Tapos mag-away lang kayo ng dahil sa financial, nag-away lang kayo ng best friend mo dahil sa pera. Sinasabi ko sa inyo, pwede mag-away ang pamilya ng dahil sa mga bagay-bagay na minsan na hindi nagkaunawaan. Huwag kayo mag-away sa pera o property. Dahil lahat tayo dito, no, kahit marami ka pang property, hindi ka pa rin magiging mayaman. Ang totoong kayamanan at ang totoong successful at ang tagumpay ay nasa puso. Promise. No? Silent Ardel Mondo, good morning. Dahil ang totoong kayamanan at ang successful na sa puso kung marunong kang magpatawad at marunong kang magmahal ng kapwa. Marunong kang tumanggap. Pero kailangan talaga natin ng pira din, dahil kasi may mga kamag-anak minsan, mga pamilya mukhang pira din. So kung wala tayong pira, hindi rin tayo papansinin. Pero wag tayo magpaalipin sa pira. Yung pera yan ang props. Kasi kahit gaano ka pa kabilyoner rin, pag traffic talaga, hindi mo ma-appreciate na mayaman ka. Maghintay ka pa rin sa corner. Lalo na pag U-turn slot, no U-turn, no parking, hindi ka pa rin makaparking kahit anak ka pa ng presidente. Yes, kasi may batas tayong sinusunod dito. So ang mayaman, na sinasabi, yung maraming nagmamahal sa iyo. So ako mayaman ako, maraming nagmamahal sa akin. Trust me. Ang totoong successful, kayamanan ay nasa puso. Pag mahal ka ng pamilya mo, mahal ka ng kapatid mo, mahal ka ng kamag-anak mo, mahal ka ng mga friends mo, feeling rich ka na talaga. Kasi ang katumbas ng isang taong nagmamahal sa iyo ay isang bahay, house and lot. Aanihin mo na pakaganda ng bahay, kung lang nakatira anay, parang mag-asawa lang yan. Na ang isang asawa nagluloko, yung isa nakikibaka para sa negosyo, yung isa nag-aanap buhay para ikalago ng kanilang pamilya. Aanhin mo yung yumaman kayo, ang laki-laki ng bahay nyo, puro CCTV. Kung may anay na nakatira, talagang guguho ang haligi ni tatay. And I, thank you. Charot! So akin, kahit hindi lang ako mayaman, importante happy lang ako sa life, daily life ko. Yung makapagpadala ako ng bigas sa bahay, mapakain ko ng pita ang mga pamangkin ko na biscuits dahil sarap kaya sa damdamin na pag umuwi kay galing Maynila, ay dala-dala talaga ako ni biscuits dahil 2 lata. Ay ganyan yung sabi sa probinsya dahil hindi ka talaga galing ibang bansa kung wala kang dalang lata na biscuit kasi yung lata yun ang hinahabol. Minsan yung mga bayaw ko nag-away, nagtampuan ng dahil lang sa lata ng biscuits. Ay totoo na yun. Nag-away sila kasi binigay ko sa isa kong bayaw yung lata, lagyan nyo ng bigas. So ginagawa ko, bumibili pa ako niyan kasi pinaparapol ko rin yan sa mga pinsan ko. Nilalagyan ko ng pangalan kung sino yung mabunot sa kanya. Kung sino mayroon sa wag na muna sasali. Ganyan. Ay, sobrang kahit alam mo si Erika Imbang ganito, sosyal. Kayo, galing kayong Japan, hindi na kayo magdala ng biscuits. No, ma-appreciate talaga ng mga kapitbahay nyo, ng mga pamangkin nyo kung may lata-lata kayong biscuits. Yung tipong na pagbaba mo sa sasakyan, sa tricycle, susunduin kanila, nagsitakbuhan sila, papunta sa'yo. Akala mo sa'yo papunta yung hinahabol nila yung biscuits. Ang sarap eh, mamigay. Dati kasi nagawa ko na naging kultura namin yan. Kasi pag umuwi yung mga pinsan ko, mga kapatid ko galing Manila, may biscuit sila na lata.
Yun yan sa amin, biscuits at saka tinapay, sapat na. Naging masaya na kami dahil. Kung may mga opportunity na bigyan ako ng Panginoon ng milyon, tulad sa inyo, bigyan nyo ako ng star, tatanggapin ko pa rin. Itulong ko rin yan sa kapwa. Siyempre, itulong ko muna sa sarili ko dahil para lumakas din ako. Sarap-sarap. Ang sauce niya po, oh. Kung sabihin mo, nag-abroad ka, akala mo magmilyonarya ka, pag uwi mo, depressed ka kasi hindi mo naabot yung pangarap mo, no. Tama, nakapagpatayo ka ng bahay, nakabili ka ng kabaw, nakakuta ka ng motor sa Rusi. Tama na yung mister mo, nagloko-loko, nakatikin ng iba kasi nag-abroad ka. Tanggapin na natin talaga na minsan may mga maganda tayong plano sa buhay, hindi maganda ang resulta. Be positive lang po tayo, huwag natin sabihin na tayo ay kawawa. Magkulong-kulong sa kwarto, mag-imot-imot, magpo sa Facebook na parang kawawa. Yung iba, no, sa totoo lang po, kung ikaw ngayon ay may problema, so ang dami-dami, 8 million yung tao sa mundo. Yung iba pala, malala ang problema sa iyo. Kaya be strong po tayo. Yung topiko natin ngayon, paano maging magpatatag, madam, kahit bakla lang ako, matatag ako yan, day. Ay, Diyos ko, 5 lalaki nga, ako lang isa, napatumba ko silang lahat, nang hina. Do, re, mi, pa, so, dinurimi ko lang. Paano maging matatag? No? Isipin natin kung may isang taong nanakit sa atin, marami pa tayong mga kaibigang nagmamahal sa atin. Marami pa tayong mga pamilyang tanggapin tayo at mahalin tayo kahit sino tayo o ano man nangyari sa buhay natin. Hindi yung akala natin, tayo na yung kawawa, problemado. Yung iba ngayon, dahil Diyos ko, araw-araw na nangangailangan ng 2 bag na dugo para lang mabuhay. Yung iba ngayon, bumibili ng oxygen para lang makahinga, para makalanghap ng hangin, para lang mabuhay. Yung iba, every week nagda-dialysis para hindi maging kontaminado ang dugo. Pero lumalaban, kumakapit. Kayo, love life lang dahil natuslukan ka mo, nabasag yung kristal yun, hindi kayo sineryoso. Grabe na yung problema, pakamatay. Huya! Ha? So mga kaibigan mo dyan, na nakatikim, tapos hindi minahal, muntik na mabaliw. Hanggang ngayon hindi pa baka move on 2 years na. Pasalamat ka nga nakatikim ka, hindi ka mamamatay na zero. Ako yan, Diyos ko, mag-share. Sabihin ko sa mga tao na nakit, hindi nagseryoso sa akin. Maraming salamat din sa mga taong palagi ako kinukumpara, sa mga taong magaling, sa mga taong sikat, sa mga taong may narating sa buhay. Palagi ako kinukumpare. So ngayon, nagtiyaga po ako at saka nagtiyaga po ako, inabot ko yung goal ko kahit hindi po ako nakapagtapos, kailangan ko ipakita at sigawan sa buong mundo na ito ako si Erika Imbang lumaban. 5 ako lang mag-isa. Ay, Diyos ko, nakakapagod eh. Grabe talaga mag-dorimi. Yun. Yung iba dahil talagang wala na araw-araw, naka-oxygen, naka-dextrose na para hindi lang malumpo. Kayo, love life lang. Okay rin yan. Hindi natin masabi kasi ang hirap kasi mag-move on na nag-invest ka ng emotion at saka extra feeling sa isang tao, lalo na't gumastos ka pa, lalo na pag dax, ganito kahaba, ganito kalaki, maabot yung G-spot mo. Ang hirap mag-move on. Anong gawin nyo? Move on agad. Kasi walang taong tutulong sa inyo. Isipin nyo palagi, tama ang sinabi ni Erika Imbang, kung may problema ako, mas maraming taong namumroblema. Yung iba nabahaan. May mga bata, buntis yung iba, kailangan sumisid para makaligtas. Kasi umapa na yung baha. Yun ang problema nila, kung paano sila makapatayo na bahay na sunugan. Kayo yung problema, yung kate. Pagkatapos, pag inanakan kayo isa, sabihin nyo, disgrasya. Pangalawa, maghanap ng bago kasi baka mag-success. Ayan, nahanakan ulit. Sabihin, disgrasya pa rin. Hanggang sa 6. 6 ang anak, disgrasya. Kati talaga yan na hindi napigilan. Lalo na pagka-chair ka, naku, buntis ka agad. Pag tinapunan ka lang ng breath, buntis agad. Tapos, disgrasya yan. Sabihin, kulang sa guided ng magulang. Pati pagbika mo, pag tihaya mo, i-guide ka ng nanay mo nandun sa abroad. Huyo! Bumangon
ka! At saka wag kang 2 years na. Diyos ko, Ginoo kong tapon. Yung sauce. Ang sarap kaya ng sauce, Day. Promise. Ako, hindi pa ako nagja-judgmental, ha? Hindi ko yung sinasabi sa inyo. Hindi ko sinasabi sa isang tao lang. Nangyari yan sa best friend ko. 6 yung anak niya, United Nation na ngayon. Tapos, pag tinanong mo, disgrasya daw. Hindi ba pwede na biktima ka lang talaga ng kate? Kung ang nanay mo, may anak sa kay ganito, ganyan, 6 ang anak, tapos nanganak doon sa kabila, 7, 12, anong tawag doon? Hindi naman pwede ng nanay mo breadwinner o incubator. Ang tawag doon, may kakatihan. So mag-ingat, pwede kayong gumamit ng mga trust family condoms, ganun. Kumain kayo ng mga masustansyang pagkain. Kung hindi ba kayo naging successful sa love life tulad sa akin, maging successful. Thank you sa 500 star na binigay ni sino to. Ha, disgrasya, nabundol. Nabundol sa utin dahil. Hindi po basta-basta ang buhay dito sa mundo. Akala nyo isinilang tayo dito para maging masaya lang. May mga struggle tayo. Simula ng bata tayo, may mga struggle na tayo kung paano tayo lumabas sa matris ng nanay natin. Doon pala nag-survive na tayo nang nakakita tayo nang hindi pa tayo nakakita ng mundo. Nang itinanggal yung puso dati sa puso ng nanay natin, nag-survive na tayo. So sa ganitong sitwasyon, 30, 40 ng edad mo, kulang ka pa sa guided ng nanay mo, na ang nanay mo nga ino-oxygen na ngayon, dinadialysis. Anuhin ka ng nanay mo? Kasi ang nanay mo nga parang sinusundo na nga Sinusundo na ng mga itim na usok, ng mga itim na anino, lumalaban, kumakapit. Ikaw, relasyon mo lang ang natumba. Hindi ka lang minahan, magpakamatay kang animal ka. Ay, karon na pusan ko, ulo mo ka kutsara, karon. Yung kaibigan ko lang hindi kayo. Yung kaibigan ko yan. Huwag kasi kaso assuming. Yung iba nasasaktan kasi nag-assume agad. Hindi porket nagsasalita ako para to sa inyo. Para rin to minsan sa sarili ko, Doy. Feel na feel ko kayo magsalita kasi nangyari lang ngayon sa buhay ko. Nagmahal ako ng tao, hindi dapat mahalin. Diyos ko, inutangan ko palang motor, animal. Tapos inangkas yung babae. Tapos nahirapan ako humabol kasi nakamotor sila. Ako naglalakad. Ako pa yung nag-down ng motor, piste. So ayan. So hindi po porket nasawi po kayo sa sa mga relasyon, sa mga taong minahal nyo kayo ng kawawa. Mas isipin nyo mas maraming kawawa. Ayan, sa mga tao dyan sa mga gilid ng daan, pag nagpundo yung sasakyan, tukat-tukat-tukat, ganito, nangangailangan ng tulong, ganito, ganyan, kahit ganito, ganyan. Araw-araw nila ginawa. Alam nyo naman na hindi kayo nag-successful dyan sa ganyang trabaho. Ang lalaki naman ng katawan nyo, hindi kayo kumikita ng malaki dyan. Hindi kayo nag-ship sa mga kargador. Dapat ang buhay natin is switch life natin. Kung daw parang, ay, hindi gumana tong paandar ko na magpunas-punas ako ng sasakyan. Parang karaniwan ang ginagawa ng mga pulubi yan. So kung ikaw may utak, pwede kang, mag-landscape na lang ako, manguha ako ng damo, magpasok na lang ako ng houseboy para libre kain kung may bahay. O pwede naman ako trabaho sa karinderya, maghugas ng pinggan. I-switch account nyo agad ang life nyo, i-switch life nyo, promise. Hindi porket na natikim kayo. Pasalamat kayo, nakatikim kayo, hindi kayo mamamatay na zero. Ako nga dito, 40 days na, may lawa na ho. Tingnan nyo, may mga may mga lumot na. Lumaban pa rin ako. Kung wala nang magmamahal sa akin, at kailangan ko ng kaligayahan, I tell you frankly, I'm a human. Tao po ako, all by myself. All by Isarili nyo. Mag-all by myself kayo. Walang magagalit sa inyo. Patay nyo yung ilaw. Ilak nyo yung pintuan. Yan, magiging masaya din kayo. Sarili nyo ang pinapahirapan nyo yung tinatawag na rape yourself. Ay, Diyos, totoo lang yan, Daya. Ako yung Bisaya, ako yung Ilonggoy. Grabe yung experience ko sa buhay. Kung sasabihin mo sa akin na para akong syunga dito, no. Ginagawa ko to magsungaan para mag-entertain ng tao. At saka ang dami-dami kong mga kaibigang, mga haliparot, mga talipandas, mga iwan ko kung ano ipinaglalaban sa buhay, utin lang pala. Tapos yung iba nag-asinso, yung iba na biktima ng maling pagmamahal. Hayun! Ay grabe yung mga kaibigan ko na iba yan ay. Yung iba ko kaibigan yan ay ipinanganak lang dito, yan pinainom sila ng gatas na buna. Tapos may payayayaya pa ang animal. Tapos magiging prostitute na dito sa Ginoo. Pinaaral sa first year college. Yung grabe yung top 1, top 2, top 2. Proud na proud yung nanay. Bigla na lang nabuntis hanggang sa lumayas, naging prosti.
Nang naging proste po siya, hindi po maganda ang takbo ng buhay niya dahil suwail siya, nakapag-asawa ng puronier, bumalik sa kanila, pinatayuan ang nanay ng bahay, pinatayuan ng swimming pool, bimili ng sasakyan. Yon, kinongratulation. Pero yung iba habang buhay talaga maghanap ng love life, kasi hindi ako nag-successful sa isa, baka kay Junjun sa tricycle driver, hindi ako nag-success. Ito may bago naman, may guard. Yung isa delivery man. Tikman mo lahat ng man. Iwanan mo na yan. Yung mga anak mo iniwan mo, nilang mo, iniwan mo sa kapatid mo. Tapos darating yung araw, pag ang anak mo, yung mama, nag-asinso, magpakaawa ka doon, ako yung nanay mo. Sorry anak ha, kasi dati ganito ganyan, ang hirap ng buhay, iniwanan kita. Kung hindi ka matanggap, mag-imot-imot ka, magpatulpo ka, animal ka man, oy. Hingi ka ng tulong kay Jessica Soho. Inintindi mo kasi ang kate mo. Ako yan, hindi ko yan inaano yung mga nanay na iba ha, kasi kadalasan ganyan nangyari sa kaibigan ko. Kaya huwag kayo magalit, kaibigan ko yon, hindi naman na-mention. Pag nagparapol ng bigas, isa lang ang mananalo. Hindi lahat. Kaya nga sinabi ko, hindi pa huli ang lahat. Kung nakatikim ka at nakamot na yung kati mo, tama na. Itira nyo rin ang iba, hindi yung pakamot. Kung hindi ka nag-successful sa barangay Tanod, mamaya maghanap ka barangay kapitan, kagawad, tricycle driver, taxi driver. Ay nako, naniwala naman kayo basta driver, sweet lover. Mga ano yan, mapanghi ang hita. Buong araw na nagtrabaho, tapos pag uwi, mapanghi yung hita niya, tapos ikaw na naman na nailab-ilaban, akala mo mabango. Ganyan ako dati na yung boyfriend ko, akala ko mabango. Nang nawala na yung gana ko sa kanya, nawala na yung pag-ibig ko sa'yo, panghi ng hita, animal. Ang hita niya, niptalina ang amoy. Ayan, may nagbigay pa ng 1,000 star! Thank you so much, sino yan? I-acknowledge ka natin to. Joe Encarnacion, thank you. Agoy, igo naman. Oo, thank you, Joe Encarnacion, na mabuhay kayo. Ako kahit bakla lang ako, yung full of experience kasi dati ako nagtrabaho sa bar. Ang ipinaglalaban ng kaibigan ko doon araw-araw, Maxipil. Kung hindi Maxipil, Chinsanso, magpadala sa pamilya. Ano rin ang ginawa ng pamilya? Hingi ng pira, yung hita ng kaibigan ko, bulok na. Pero maganda ang muka kasi si Chanso at saka Maxipel. Bili ng kalabaw, bili ng bahay. Sabi ng kamag-anak sa probinsya nang umuwi, yung bahay niya, bahay kubo. Yung pirang pinadala, tinutong-its ng pamilya niya, ng mga kapatid niya. Yung kalabaw, kambing. So be wise po tayo, lahat po talaga dito kailangan mag-survive, hindi porket na, ay akala mo yan, sikat ako yan, si Erika Imbang niya, syunga ako, ganito ako, nagpasyungaan ako, nagtumbling ako sa aking mga video na nakakatuwa, akala nila ya, abnormal ako. No, hindi po ako magiging Erika Imbang kung isa po akong gago. Kaya sa mga nanguusga sa akin dyan, subukan nyo po na i-switch nyo yung like nyo sa akin, tingnan ko kung hindi kayo tatalon. Baka may nakalagay siguro sa underpass dyan sa may na bawal tumawid, nakakamatay, tatawid talaga kayo para lang magpahinga na kayo. Lumaban po ako para sa pamilya ko, kung ano kinakain namin ngayon, ano yung mga naipundal ko, talagang pinaghirapan ko yan. I'm deserving to accept the blessings from heaven. So if you need a good answer, talk to my lawyer, bahala ka muna. Hindi porket na disgrasya ka, ayaw mo na sa mister mo, lagyan mo na ng asin ang ano mo dyan, yung halima mo sa baba, yung kumunoy mo, lagyan mo ng asin. No! Hindi po rason yan na pag nangati, lagyan nyo ng asin. Tao po kayo. Kailangan ng kamot, kailangan din minsan mag-adjust. Kung sobrang nangangati na at wala kang taga-kamot, wala kang boyfriend, takot ka mabuntis, takot ka magmahal ulit, may solusyon. Mga roll-on na walang naman, makakatulong yan. Kaso lang pag na-ultrasound, makita yan talaga. Baka minsan pag nangati yan, akala mo nakakamutin. No, baka kailangan mo lang talaga ng Kimax. Kasi pag tumaas yung sugar mo, sobrang kati talaga, day. Ang kati-kati, ay Diyos ko, ginanon-gan. So, maya upo ako, gaganon-ganon. Ako sabi niya, Eric, ano, bagong ship. Sabi ko, bagong ship, ang iba-iba yung kati ng bagong ship. Kumati talaga, day, kasi ang taas ng sugar ko, 40, sa edad kong 40, yung sugar ko umapaw. Ito yung tinira ko. Kaya tingnan nyo, may bawas na nga yan. Aray. Sa mga nais umorder dyan, puntahan si Martin Dobria Cañete sa kanyang page, no? At sa kanyang Facebook. Order kayo nito. Ayan o, dalawa na inom ko. Gabi at umaga.
Sa mga kaibigan kong lalaki, hindi porket na ang babae marupok, titirahin nyo agad ng mga manyakes, manito lang ng mga butakal ni May. Alam nyo yung tao, kakabiyuda lang. Siyempre, yan yun, dalaway na agad yung mga manyakes. Byuda yan, kailangan natin anuhin yan, nangangailangan yan. Ano yan, ang problemado yan. Maya-maya na byuda ka, nagulat ka. May katabi ka na kasi nalasing ka. Hindi mo alam, basa na yung hita mo. May isyo sa barangay, sabihin, ay, nakakamatay na ng mister, nabiga-biga na sa iyayaw. Kaya man ang katol nyo, wala yung ginaultatan. Shout out nyo sa mga kaibigan ko, kaya po ako sumisigaw dito para marinig nila ito. Hindi porket na bakla ako, wala akong karapatan na mag testimony kasi testimony lang naman ito, real talk ito kasi dito nga ako sumikat. Yung iba ang ingay mo. Anong gusto niyo gawin ko dito sa mundo? Mag sign language. Ganito, ganyan, ganyan. Paano ko i-sign language yung malandi? Ganon kamot. Napuro na yung kung hindi ang pinag-aawayan ngayon ng tao kung hindi pera, lalaki, kung hindi lalaki, babae. Paulit-ulit na lang yung issue, chismis, ingitira, araw-araw yung ganyan yan sa ininika ng Panginoon yan dahil na 24 hours siya. Hindi pwede na walang away, hindi pwede na walang inggit, hindi pwede walang chismis, hindi pwede walang kamot, hindi pwede na walang agaw. Agawin nyo talagang hindi para sa inyo. Pagkatapos kayo pa yung biktima, hindi ko alam kung sino may asawa. Alam mo talaga, malaman mo talaga yung lalaki pag single at hindi single. Tapos ako nga nabakla, alam ko nga yung lasa ng single. Mag-single, manamis-namis, pag may asawa, medyo maasim. Tapos parang sweet and sour na talaga. Alam mo yung sauce na parang expired, pero ito bago to. Yun. Hindi pwede na sa edad mo, 22, 23. Niloko ka pa ng lalaking may asawa. Sabihin, magaling kasi sila yan kasi may asawa, experienciado. Yun. Alam niya kasi ang kiliti mo. So ikaw talaga magpakatatag ka. Kilatisin mo, hindi porket na yung ID niya. Single, naniwala ka agad, torjak agad, ay susan. Jerger agad, or ano, whatever, huwag kayong magreklamo diyan ha. Kung ano man yung sinasabi ko, kailangan, huwag nyo bigyan ng malisya para at least maging masaya tayo. Yung iba kasi sobrang talino. Report agad dito, ganyan, ganyan, bastos. Yung kabastos sana sa puso, yung mo yan, at saka sa utak mo kung sineryoso mo. Kasi kaming mga komedyante, no, joke ang dating, pero may dating, oo. Pag natamaan ka, para masabi, may parang totoo. Minsan sabihin mo, parang nangyari sa akin. Parang sabihin mo minsan, ay, nangyari sa kaibigan ko. Ay, minsan nangyari sa nanay ko. Minsan yan ang tatay ko. Kasi nga, nag-o-observe nga tayo. Nangyari nga to sa atin, kaya naging real to. Kasi reality, may mga researcher po ako. Yung researcher ko po, mga demonyo rin minsan. Yung nire-research nila tungkol sa palagi na lang sa yung iba talaga kadalasan ngayon sa tulpo puro mga mister nagloko, mga babae na huli. Dati kasi tumutulong yung tulpo para sa mga hindi makauwi, binugbog ng mga amo nila yung itsura nila puro black eye. Yun ngayon nagtutok na talaga doon sa mga ano kasi ang dami na ngayon nasira na relasyon na dahil sa kati din. Nagkaroon po tayo ng ano, yung 1,000 salamat. So grabe naman to si G Encarnacion ng pagmama. Thank you so much sa support. Nagkaroon ng komplikado ang buhay ng tao ng dahil sa kati. Basihan nyo na lang po kahit sa mga fairy tale, paulit-ulit kong sinasabi, no, na si Aladdin at saka si Princess Jasmine ng dahil sa kati nagkatuluyan. Kasi si Princess Jasmine, prinsesa yan, si Aladdin magnanakaw. Pero pumatol kasi masarap kasi dumila. Ganon. So nabihag niya yung puso ni Jasmine. Ang mas matindi ang kati doon sa may fairy tale, si Beauty at saka si Beast. Ito si Beauty talaga masabi ko talaga parang kaibigan kong si Beauty. Basta may pira, papatusin. Kahit matanda, pinatulan niya na expire na yung turo ni Lolo. Oh, so naging mayaman siya. Kasi pumatol sa may edad. So namatay yung may edad, binigay sa kanya yung lupa, sasakyan, bahay. So ngayon, sosyal siya. Si Beauty sa fairy tale mas practical sa lahat ng mga enchanted, sa lahat ng mga fairy tale character. Siya yung pinaka kung sa mga ano siya yung pinakamatindi kasi pati halimaw pinatulan. Ang laki-laki kayo ng kargada ni Beast, tapos pumatol si Beauty na dahil lang sa bahay at saka ganda kaya ng mga gamit doon sa mansyon. Pati pamilya niya, ibinigay na sa kanya yung lupain doon, buong kaharian binigay sa kanya. Ikaw bibigyan ka ng kaharian. Kahit ganito kalaki, tapos mabalahibo yung katabi mo matulog, hindi ka papatol. Hipokrita mo ka siguro. Pumatol si Beauty kay Beast, day.
Basag yung mattress niya. Iwan ko kung ano nangyari. Iwan ko kung ano kasi sa fairy tale kasi may forever ang ending noon, happy. Happy ending. Iwan ko baka sa totoo lang hindi pa siya nabuntis, si Sariana siya. Laki kayo ng ano parang pusti ng Miral ako. Yung pinakasimple na karakter doon sa fairy tale, si Snow White, ambisyosa, limpyo sa totoo lang. Nag-chat sa akin yung 7 dwarfs, nakatikim rin sila kay Snow White. Oy, sa totoo lang, hindi po talaga nalason si Snow White sa Apple. Lahat po ng 7 dwarfs pinatula niya hanggang nasira na yung kanyang ovary. So, ang pinakamatindi na si Sleeping Beauty na natulog lang animal. Pagkagising si Rondo ng prinsipe, may forever. Yung simple lang. Ang kawawa doon yung talagang kawawa doon sa fairy tale si Rapunzel dai. Ilang taon sa kaya kinulong loob sa turi dai. Humaba na yung buhok niya. Pati bulbol na humaba. Walang gunting kasi doon, tinago yung gunting. Tapos, siyempre, ang kati-kati na ilang taon, sabi niya, ang kati-kati na. So, nakakita ng prinsipe na gwapo, ginano niya yung buhok. Akyat ka dito, kamutin mo ako. Nang nalaman ng stepmother niya, pinutol ang buhok. Yun, nagkaroon din ng kwento doon kasi na dahil sa kati. Kati din, ang pinakamatindi, si Jezebel. Ambisyosa, ayaw ng syukoy. Gusto niya tao. Kaya nagkaroon. Gusto sana ni Dugong na pakasalan si Jezebel. Ito si Jezebel, ayaw niya kasi pangit kasi may mga spike, baka matusok yung mattress niya. Gusto niya makatikim ng may itsura, yung pag dumaan yung mga balsa, hindi po siya nagtampisaw, hindi niya inilabas yung buntot niya. Nang dumaan yung Yati, anak ni Don Pakundo na nagmamay-ari ng resort doon sa nagpakitang gilas. Tapos dinala sa doon. Buti nga nakaligtas pa sa kung hindi sa nakaligtas, paksiw yung kalabasa. Importante yung Serena na nandoon sa gitna ng dagat, umahon pa. Kasi gusto makatikim ng tao. Yun yung mga, kaya nga nagkakomplikado ang buhay ng tao nang dahil sa kati. Ako, kung hindi rin ako nag-in love, kung hindi rin ako na tumikim ng mga lalaki o mga gwapong lalaki, hindi rin naging colorful ang buhay ko. Hindi rin ako makapagkwento. Kaya yung iba dyan, kung maka-imot-imot, akala mo sobrang linis, ayaw magkwento, pero puro naman yung kabulastugan ng pinagdaanan. So ako to, nagre-reveal po ako, kasi ayaw ko ng kaplastikan. Darating yung point na si Erika Imbang manyakis pala sa personal. So may makapag-chismisuo nga, parang gano'n yung sa personal at saka sa ano. So okay din. Tao lang naman ako, yung iba sobrang linis, tapos malaman mo pala, Diyos ko, Ginoo ko. Kahit dalawa pala kasya. May mga kaibigan akong ganyan na kung sabihin mo, yak, pero lumulunok, animal, simot, sarap. So shout out dyan sa mga sa mga naging colorful ang buhay. Dapat magbigay aral kayo sa kapwa nyo. Magbigay inspirasyon. Pwede nyo gawing kwento yan at magiging matatag kayo dahil sa experience nyo sa buhay. Magpasalamat kayo sa taong nanakit sa inyo. Kasi sila yung mga taong nagbigay sa inyo ng lakas kung bakit kayo ngayon nandito at bakit tayo nandito at nakatayo tayo ngayon nang dahil sa sariling paa natin at sariling sikap at saka syempre sa mga pananakit rin nila kaya tayo naging matatag. Hindi na pwede na nag-asinso kayo mga taong nagnanakit sa iyo, puntahan mo pa doon sa probinsya, yaw-yawin mo, gagastos ka talaga ng pamasahe. Hoy, ikaw yung nanakit sa akin noon, ikaw yung nagbuli sa akin noon. Sapat na po na ipakita yung sa kanila nag-asinso kayo. Sila, tingnan nyo. Yung mga basher ko nga, sabi ko kayo, bas na kayo ng bas sa akin. Ako dito kain ng kain. Ako yung binabas nila, ako yung binubuli nila, siniswerte. Ang tanong ko kayo, nakikialam kayo, nang inggit kayo, siniswerte din ba kayo? Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Pagkatapos, nang bus sila ng kapwa nila, nag-abang sila sa mga post ng kapwa nila, pagkahapon, mamroblema pa sila ng mantika, uling, madik sarap. Ako dito, paupo-upo lang, kain-kain lang. Yun! Dapat maging praktikal, mga dapat, imbes na i-entertain nyo sa buhay ng kapwa nyo, isipag nyo na lang, magpunas kayo, kalikabok dyan, igupit nyo yung mga blahibo nyo sa katawan nyo. Tayo mga ambisyosa man. Gusto man nila, agad niya sisikat sila ya. Gusto rin nila agad na mangibabaw sila agad, hindi na sila yung mag-step by step. Pagkatapos pag hindi sila yung sumikat, yung mga sikat, yun ang babagsakin nila. Para para maging happy kayo, para sabay-sabay. I-mindset nyo sa utak nyo, magtulakan at maghatakan pataas. Hindi yung maghatakan pababa.
Tapos kung hindi kayo sisikat, ya tumingi kayo ng tulong sa kapwa nyo, hindi kayo matulungan isang bisis, masama na ang tao. Bakit dinisin nyo ba ako dito para sa tulong na lang? Wala ba akong pamilya dito? Wala ba ako kamag-anak na nangangailangan ng tulong? May kamag-anak ko nga, sabi ko, ang budget ko, ano na to, for the ganitong buwan, ganitong linggo. Tapos, mag-PM lang sa iyo, mamuhunan lang ng isang minuto. Hi, good morning, kamusta? Pwede mo muna akong tulungan? Pahiram muna ng 5K? Mga ganyan ba? Pag sabihin mo, ay wala akong budget ngayon, ikaw pa sikat ka, dami mong mga, ikaw pa mawalan. Pag sinabi mo, totoo, wala talaga akong budget para dyan. Sasama pa ang loob. Sabihin nila, inggit daw ako sa kanila, ganito, umiba na yung ugali ng tao. Bakit? Nilikha ba ako dito ng Panginoon para makinig na lang sa mga problema nyo? Kung anong mga kulang nyo sa bahay nyo, anong mga kulang nyo sa sarili nyo, sa akin nyo kukunin? Ha? May mga ganyan ba kayo mga kakakilala, mga kaibigan, mga pamilya dyan na anytime mag-i-text ka lang nila, para lang niya sa mga kailangan nila at manghiram niya, pero hindi nga nagtatanong sa'yo kung okay ka ba dyan, kamusta ka ba dyan, ni hindi mo nga makita yung video mo na na-share nila. Tinignan ko ang mga wall ng mga animal na humihingi ng tulong sa akin. Kahit isang picture ko, isang video, wala. Ay na, kami inyo, naghalay kami yung pinangayo. Bulit pinangalampusan ko, ulo nyo, kung kabato, karon. Hindi po lahat ng nangangailangan ng tulong. Minsan kailangan mo lang tolerate yung mga bisyo nila. Kung matalo kayo sa mga online sabong nyo, sa mga online casino nyo, na parang kawawa kayo kalating gabi. Erika, Gcash mo muna ako. Ako minsan sabong-sabong din ako, pero sabi ko, hindi ko iasa yung buhay ko sa swerte. Kailangan ko magtrabaho. Kasi ang swerte, pag siniwerte ka sa trabaho mo, sa negosyo mo, swerte na rin yan. Hindi na lang lahat-lahat ng araw. Mag-ipon ka, tapos baka makakuha ka ng jackpot. Ang jackpot ay nasa iyong kamay kung marunong kang magtrabaho. Work with faith. Kailangan may pagod. Hindi yung PM ka lang agad pag kahit alas 11 na ng gabi, manghiram ka, pag pinadalhan ka, yan, jackpot ka. Pagkatapos yung taong hiniraman mo, pag siningil ka, hindi, kahit sin, hindi mo masin. Kahit mag-reply, hindi mo kaya. Sabihin mo, out of town ka, wala kang load, wala kang wifi, nang nangangailangan ka, parang aakyat ka sa niyog para makontak mo lang ang tao. Hoyo! Ay, ako yan dito, pag nagwalwal, ako yan nagyaw-yaw, ako yan, totoo talaga yan yung nangyari sa buhay ko, dahil. Hindi lang sa akin, sa inyo din. Yung tipo, madaling araw, mag-PPM sa yung mga taga-alas 3 ng umaga, hindi ka ba natutulog? Erika, tulungan mo muna ako. Naputulan kami ng kuryente. Erika, baka may 10,000 ka muna. Diyos ko, akin na pira, siya pa nagbigay ng presyo. Baka pwede ba 10,000? 10,000. Ako nga dito, nangangailangan lang ng 1,000. Siya yan na nag-PM sa akin, 10,000 yung kailangan niya. So ano yun? Parang akala nila, nagtrabaho ka para sa kanila. Anytime na makita kanila sa mga departamento, sa mga establishmento, sa mga mall. Uy, andito ka. Diyos ko, sikat ka na. Wala ba tayo dyan? Pahingin naman dyan ng hindi ka man lang makapagbigay sa akin. Mga ganyan na mga approach, parang imbis na may plano ka magbigay, wag na lang. Kasi minsan may sabihin, binigyan mo ng 100, sabihin niyo, sikat ka, 100 lang. Gusto nila 1,000, pumipili din ng kulay at saka numero ang mga animal. May mga ibinsan, iba yung parang sumbatan ka pa. Ikaw sumikat ka lang. Hindi mo na kami napansin, hindi mo na kami nakatikim ng biyaya mo. Parang binabalik nila sa iyo yung kumbaga nagpursige ka, inabot mo yung gusto mo para i-share mo sa kanila. Hindi ba pwede yung ginawa mo yan para sa pamilya mo, para sa sarili mo? Kung may mga biyaya man i-share ng tao sa inyo, kusa dapat yun, hindi manumbat kayo na para kayo pang may karapatan magalit. Ilang taon ka na nga hindi nagpakita. Hindi, baka paambon naman dyan ng biyayang natamasa mo. Ganon na sila. Pag hindi mo mapagbigyan mga animal, magtampo-tampo pa, umiba na yung ugali mo, nagmayabang ka na, ganito. Kasi habang tumatagal, kasi dami mo na rin obligasyon. Maraming mga tao sa likod mo, sinasahuran mo, pamilya mo, pati UTI nila minsan, ikaw patanungin kung anong gamot, hindi porket vlogger ka, doktor ka pa. Matanungin ka pa nila minsan kung anong masarap na pagkain. Alam mo, may mga papuspos, hay, Erika Imbang, Kas, sis, ang sarap nito.
Masarap sa kanila pero hindi masarap sa akin. Yung tipo masarap ito, i-share nila sa'yo. Oo, nakalagay pa yung pangalan mo, sis, ang sarap nito. Gustong bumili. Hindi na lang mag-direct, sis, pahingi naman pambili nito kasi gusto ko kumain nito, naglilihi ako. Pati lihi nila, ako pa talaga mag-provide. Ginoo ko, Lord, nang tumirik yung mga mata nila, hindi naman nagyaya. Yung gumanon-ganon sila. Tapos pag problema, sis, pumutok na yung puwente, yung water bag puputok na. Darating na yung time na mga anak, lalabas na yung ulo. Imbis idiritso doon sa Well Family, idiritso doon sa sentro, idaan pa muna sa bahay ko. Ano ako dito, midwife? Sabi ko, bakit yung ambulansya nandyan sa harap namin? Akala ng kapitbahay namin may COVID, ako yung susunduin. Yun pala yung pasyente, dinala doon. Sabi ko, diretso na kayo sa sentro, susunod na ako. Eh, Diyos ko, diniliver doon sa bahay. Diyos ko. Shout out dyan, pero okay po ako kasi yung mga bata na sa akin naman, so mga angel yan. Thank you, Lord, sa biyayang ipinagkaloob sa akin ni Lord, no? Na may ganun akong pag-uunawa at may ganun akong ugaling kahit nagyayaw-yaw, nagbibigay. Yung damor yaw-yaw, damor bigay. Ganyan yung ugali ko, yaw-yawin ko isa-isa, kailangan ko sabihin, ay ganito, ganyan. Pagka maya-maya, ano ba gusto mo? Gusto mo ba nito? Ano gusto nyo kainin? Kailangan ko minsan mag-voice out. Nangyari sa akin alam mo si Brianna, yung ang pamangkin ko, yung adopted ko, yung kapatid ko mga anak doon pa yan diniliver sa bahay, yung water bag niya, yung ulo ng bata palabas na. Bakit dinaan pa dito? Kasi wala daw pira. Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Yun. Anytime na minsan matulog ka ng mahimbing, gigisingin ka sa problema. Yung iba dyan, pagka gising nila, may nagkakis sa noon nila, good morning, honey, mahal. Ikaw, matulog ka, kayakap mo yung self mo. Yakapin mo self mo. Tapos yung kaibigan mo dyan, matulog sa'yo. Minsan, may partner. Maghintay ka kung kailan ka matalsikan. Maghintay ka dyan, baka mamaya, baka makascore ka din, o maano ka din yan, baka mapagkamalan ka niya, ikaw yung girlfriend niya, yung Diyos ko. Yan lang palagi yung role mo. Anytime na magulat ka, ay, gaganunin mo yung self mo. Pero kung samantalang may partner ka, ay, hindi nakakatakot, yakap-yakapin mo yan. So dito tayo, magbubuon tayo na ano, kung hindi ka magsarili, hindi ka mag-all by myself, wala. Mamatay kang tigang. Minsan, kailangan mo matulog sa bubong kasi tigang na tigang ka na, kailangan mo mamasa-masa, so yung hamog makakatulong. Kailangan mo minsan gumamit ng used oil, tulad niya ng mga efficacent oil, para lang talaga dumulas-dulas yung balat mo, masahiin mo yung sarili mo. Yun lang, sabihin mo sa sarili mo, ang ganda-ganda ko, laban lang. Tapos sabihin mo, ang gwapo ko. Para ma-inlove ka na sa self mo, depressed ka na talaga. So wala ka na magagawa kasi me, myself, and I. Talagang na-meant ka para sa ganyan. Hindi mo pwedeng unahin yung love life mo. Ay siguro rin pag nag-love life ako dahil siguro rin may isang pamangkin ako i-give up. Yung isang pamangkin ko siguro pagdating ng December, isang pamangkin ko walang chinilas. Kasi bago yung mga chinilas nila every year, bago yung damit, bago ang brief. Minsan na nangyari sa buhay ko sa sobrang obsessed ko para sa kanila na nakalimutan ko ako pala zero, wala pala ako may nabili sa sarili ko. Umiyak ako tapos sinanong kong sarili ko sa sobrang pagmamahal ko sa pamilya ko, sa mga pamangkin ko, ako pala yung wala. Habang sa muntik na maubos yung savings ko sa kakabili ng mga gusto la, birthday doon, dito. Sabi ko, wag lang birthday. Oo. Sa isang taon, isang bisis lang. So, 54 sila. Diyos ko, Ginoo ko sa isang taon nilang magbe-birthday. Lugaw-lugaw muna spaghetti. Tapos, nagulat ako na wala pala akong minabili sa self ko. Binili ko ng regalo ang sarili ko. Tapos, binalot ko, binuksan ko, at nag-thank you ako sa self ko. Yun. So, maraming salamat po sa nakarelate. Sa hindi po nakarelate, no? Iwan ko kung kailan kayo makaka-relate kasi hindi naman siguro maganda ang pinagdaanan ko. Yung iba hindi rin may magandang pinagdaanan. So kung mapagdaanan nyo yan, doon nyo yan maintindihan. And I thank you.